bago matrato na NPL or non-performing loans, Pumunta. ito po ay tinatawag nating doubtful accounts. Tama po ba yun? Sir, yung doubtful account is an account classification under the Manual of Regulations for Banks na, yeah, kasama po yung NPL doon. Pero yung technical definition po ng NPL, noong 2004 when the assets were sold to the SPV, ang non-performing loan po ay, as a general rule, yun yung mga utang na hindi nakabayad within 30 days from the date they became past due. Ang ibig mo sabihin, ang sagot mo sa tanong ko ay oo. Yes, oo. Pero sige. yung substandard is just one Oo account nga, classification. ang pinaka-importante lang, bago talaga matrato na NPL, doubtful accounts muna sapagkat kailangang mapatunayan na sinisingil nyo ito eh. At kapag hindi na ninyo masingil, pwedeng ikonsidera ng BIR na uncollectible account na ito. Okay. Para lang maintindihan ng mga taong nakikinig sa atin sapagkat komplikado kasi itong mga ginagamit nating termino. Pero dapat nating patunayan pa rin na yung debtor o yung creditor, limbawa, DBP, dito sa ating pag-uusap, ay talagang ginawa lahat ang magagawa para singilin yung utang. Halimbawa, gamitin nating magandang halimbawa 1.6 billion, di ba? Sa kabila ng lahat ng ating ginagawa na paniningil sapagkat yun naman obligasyon natin, ay wala talaga silang maibayad. Dapat ma-establish natin yun. Tama po. Yes, Mr. Chair, you're Okay. right. Kasi, ang pagkakaalam ko, yung ganong klaseng diligence na nire-require sa atin ng batas, ay talagang nire-require din ng tax code and other revenue regulations. Tama? Mr. Chair, yes. Ang totoo niyan, pwede nga nating habulin yung kanilang mga collaterals eh. Ang itatanong ko nga sa inyo sinubukan ba ninyo na habulin ang mga collaterals? Hindi, bago yun muna pala, meron ba kayong may papakitang mga dokumento na talagang hindi nyo hinayaan lang na mabinbin yung ganong klaseng laki ng pagkakautang, talagang ginugol nyo lahat ang paraan, ginamit lahat ang paraan para masingil. Meron po ba tayong mga records na pagbabasihan na ganon? Just to, I think the Attorney Adjong during the last meeting, Hindi pwede naman pong sagutin ng oo o hindi yun eh. yung pong, kasi Meron nga, po. yung nga pong mga records, Hindi, meron po, wala. wala po sa amin yung mga Oh, records na kasi transfer na po sa SPB. Hindi As ba, required. bago pa po matransfer ang aking tinatanong sa inyo. Kasi kailangan maipakita natin na talagang yung diligence na yon, hindi lamang good father of a family kung tutuusin kasi ordinary diligence yun eh. Kasi bilang tagapangalaga ng pera ng mamamayan, TBP po ito, kailangan maipakita natin talagang ay maniningil po tayo. Yun po yung aming gusto lang makita mula sa inyo kung talagang ginanap ninyo yung tungkulin na yon. Meron po ba tayong dokumento, attorney? Siguro baka ikaw ang papile ng mga demand letters, kabi-kabila siguro. I would understand. At talagang ako'y naniniwala sa iyo na katakot-takot isang karito na demand letter siguro. At napakaraming paraan ang ginawa mo para lang kolektahin ito. Meron ba? Sir, I was not I was not the handling lawyers of any of these cases, but just the same, for the record, Mr. Chair, may dalawa pong rehab cases. There were 2 petitions for rehabilitation
relative to the accounts Hindi, iba of- naman yung rehabilitation dun sa... Nandito muna tayo dun sa sinasabi kong diligence ninyo. Lahat ng paraan. Halimbawa, pinorclose nyo ba yung mga properties halimbawa sapagkat kinakailangan po natin gawin yun. Pinoproteksyonan natin ang ang salapi ng bayan. Kung wala po, okay lang. At para makapagtanong na po ako sa ibang mga puntos. There should have been files or letters of collection NPLs that are in the 9.6 billion. There should have been. Yun po yung conclusion ninyo. Pero ngayon, wala po kayong masasabi Because na meron nga. as we have declared before, all our files were transferred to the SPB as required under the sale transaction. Yun That's nga po why we kasi cannot- nga, ang sinasabi natin, bago naman ma-transfer lahat sa SPB na yan, di po, ano ba sinasabi ng SPB? Kinakailangan within 180 days o kalahating taon. Yun lamang after the maturity para pumasok doon sa SPB. Napaka tagal na po na panahon yun. Kaya nga, kung may papakita nyo lang sana sa akin ngayon, meron kayo talagang ginawang mga sulat na seryoso talaga na pinag-uusapan po natin 1.6 billion. Example lamang po yun, di pa po yung kaganapan ng lahat ng pinag-uusapan. Ang tinatanong po kasi namin, makita lang namin sana mula sa inyo yung talaga pinagsakitan ninyo na singilin. Kasi kung wala po yun, medyo nakapagdududa po. Sir, sending collection letters is really part of the operating procedure. Unfortunately, as we said, although we want to present those collection letters, all records have been transferred already. Okay, ganun na lang po ang isasagot nyo talaga sa amin. Kapag hindi po nagbayad ang debtor, ano na po yung first name nyo? Romeo Aguilar pa. Mr. Aguilar, pag hindi po nagbayad yung debtor, kunyari si debtor X, 1.6 billion ano po. Itatrato po ninyo ito under the GAAP income. Dahil yung credit balance po nun ng loans payable ay kailangang isara o i-debit at ibabangga mo sa isang credit account na income. Tama? Sa panig po ng debtor ito, hindi nagbayad eh. So ide-debit mo income po, tama? Hindi po ako accountant, kayo po mga accountant kayo. Dapat mabilis ang sagot, oo. That may be true if you're writing off a loan. Sabi nga That's nyo, hindi nyo nire-write off. Oo nga po. Ngayon nire-write off As mo na, kanina ayaw mong i-write off eh. No, based po sa understanding ko, O nung sige, sinabi ganito niyo, po, ganito, para madali. Yung loan po ay first recorded as a liability. it's an asset, sir. Sandali lang. Loan is an Sandali asset. lang. It is first recorded as a liability, but since it doesn't need to pay anymore, wala nga, hindi ka na nga makasingil eh. Then the liability has to be reclassified as income under the GAAP. Ang sinasabi ko is generally Okay. accepted accounting principle. Intindihan ko na Tama. po kayo. Tama. It is a liability at the book of the borrower. Precisely, kaya ganun po eh. Ngayon, Opo. dahil hindi niya nababayaran, ang epekto lamang po gusto kong ipalitawin dito. In effect, yung debtor ay na-enrich, undue enrichment by not paying back the loan extended to him. Ganun na magiging conclusion. I doubt, sir. Sorry. You doubt it? Yeah, because it will be against the accounting rules. They have to have a document saying that the lender condoned or has written off before they can book that as an income. Pero hindi ikaw ang mag-justify noon. Hindi ikaw ang nangutang. DBP ka. Oh, it's, Pupuntahan kita mamaya. Okay, so it's a decision of the borrower to write it off in its own books
and recognize that as an income. Wala pong kinalaman ng bangko doon. O kaya nga, ito ngayon, may kinalaman ka na rito. Dahil hindi mo makolekta ang utang, ililipat mo yung credit balance ng loans receivable sa debit account na ang tawag mo ay loss. Kapag nalugi, di ba, maapektuhan ang buhay ng DBP. Kaya nga nagkaroon ng SBP, yun ang pangsaklolo sa buhay mo. Ngayon, imbes na i-write off o i-debit na account, pag imbes na i-write off, ang i-debit na account ay cash. Kasi nga, pumasok na yung Lehman Brothers, di ba? Dahil ibebenta mo na sa SBP. O ligtas na ngayon ang DBP. Kaya lang, ito ang problema. Bakit hindi naningil, ba't hindi mo siningil yung utang niya nung una pa? Nandito sa loan agreement ang problema ninyo kasi kailangan nga nating malaman yon. Kaya kanina pa sinasabi ko, Mr. Chair, sugarcoating lang yung sinasabi ninyo na derecognition dahil ang epekto talaga, ang hindi pagsingil ng utang, write-off talaga yon o kaya condonation kung pag-uusapan na yung book of accounts nung nangutang sa'yo. Ang nangyari, kagaya ng pinaliwanag ni Kong Mike kanina, lugi pa rin ang gobyerno. Kasi yung siningil mo sa kanya, ang naibayad sa yung recoverable amount lang. Di ba? Yung price nung pagkaka-transfer sa kanya. Pero maliwanag na utang yon. Dahil maliwanag na utang yon at hindi talaga nakolekta, ang magiging problema, kagaya ng na-insinuate na kanina, Mr. Chair, kaya gusto naming makita yung loan agreement kasi this is grossly disadvantageous to the government. Kayo ang nagpasok ng ganong agreement, lalong-lalo na kung mayroong makitang kakutsabahan dito. And then you will be liable. Talagang matatalo ang pamahalaan dito, Mr. Chair. At saka, wag na nating sabihin na wala kayong representasyon dun sa... Deputy Speaker Marcoleta, can I just interject? When you Yes, sir. speak of kutsabahan, Oh, sige. kasi ngayon talagang kailangan yung safeguard is we should avoid fraud, of course collusion. But I see that those debtors are passive participants in this financial transaction. Ang sinasabi mo bang kutsabahan doon sa DBP, between DBP and the winning investor, or kasama yung debtor? Ang sinasabi ko, this is not a conclusion yet, no? Inconclusive to, kaya ang gusto nating makita yung loan agreement eh. Kagaya ng napapalitaw na kanina, maliwanag naman na meron JSS pala. Mukha lang sapagkat dahil sa kisig ng mukha, talaga na may pera 'yon. Si Mike, palagay ko, walang masyadong pera ito. Hindi naman napapakita sa mukha. Baka ikaw, Congressman Pido. Pagkatapos tatanggalin nga yung pinakakondisyon na kung saan doon lang nakasalig yung kapalaran na makakasingil ka pa sa kanila. So tingnan natin yung loan agreement. Maliban pa doon sa mga naipakita na sa atin, siguro, Mr. Chair, baka pati mga subsidiary ledgers pwedeng makuha rito o their equivalents para lang makita natin. Kasi bakit sa kabila ng napakaraming panahon, sa ngayon sinasabi nila, kinukonclude lang, Mr. Chair, na meron naman po siguro, that is an assumption. Naningil naman po siguro, palagay ko naman katakot-takot na kaun-kaun na mga demand letters o iba pang mga klaseng instrument ang ginamit para lang ma-recover. Hindi po eh. Parang lumilitaw, hinayaan lang hanggang pumasok yung SPB para lang, ayun naman pong SPB po yung pumasok para lang maisalba ang banking system, Mr. Chair.
Yung mga IPs parang mga junk shop ito na sila yung sumagot eh. Hindi po ganito siguro yung pinakamotibo ng batas. Ang nakikita po kasi namin dito, maaaring nagkulang din ang central bank dito dahil malalaking ano po ito eh, malalaking utang po ito eh. Until and unless, Mr. Chair, DBP is able to prove na unang-una talaga bang siningil ninyo? Talaga bang seryoso ang pagkakasingil? Pagkatapos bigla na lang pumasok po yung SPB. Okay na po tayo rito. Kahit na maisalya na lang natin ang ganito, yun nga po, kulang pa sa book value. Pero ang talong-talo po, Mr. Chair talaga, ay yung taong bayan. Salamat po muna at saka papasok ako mamaya pag natapos na po yung iba. Mr. Chair, Yes, just to add, for Maynila, before we sold the loan to SPB, our collection totals 890 million. So there was payment. 890 million from those loans. From Maynila lang po. Manila. Mr. Chair. Yes, Honorable Defensor. Yes. Is this Mis- your second round? If I may, Mr. Chair. Yes. Mr. Chair, Mr. Aguilar, 20 minutes. may mga sinasabi kayo nasingil ninyo, may ganitong nasingil, pero mali ho yung binabanggit ninyo kasi may cost of money kayo, may interest yan, may penalties yan. Yung pinahiram mo na 10 piso, di ba? Tapos sinabi mo nakakolekta kang 8 pesos, pero dapat 30 pesos na yan, lugi ka. Dahil yan ang negosyo nyo negosyo ng bangko. So do not confuse the people, huwag nyo linlangin ng tao na nakasingil kayo. Kaya nga 9 billion ang book value ninyo. Winave nyo na nga, pinakita ko kanina Nag-waive na nga kayo ng penalties, mga default. So, is that the situation, Mr. Aguilar? Tama pa ba yung sinasabi ko? Diba? In the case of Maynilad, magkano yung outstanding nung ibinenta ninyo? 1.5 billion. 710. 711 million. Magkano nyo ho binenta? Na 618 618. plus the collection of 889, so exceeded the principal. So there's excess. No. Ano yung book value niya nung ibinenta nyo? The net carrying value is 500 Do not say the 25. net carrying value. because that's in the book, sir. Yeah, pero pagka binenta mo yan, without SPAV, hindi ka pwede magbenta. Okay, before I go to you, tanungin ko muna. Again, Ms. Cube, you already replied to this, but I'd like to ask legal. Pagka po ba sa SPAV law, attorney, kailangan po ba na magkaroon ng certificate of eligibility bago nilalagay sa isang special purpose vehicle? Attorney Lagadio. please Nagsalita na add. po si Ms. Cube dyan, but sa inyo po, sa legal ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Attorney Regadio, please respond. Please on your mic, sir. As embedded, as we mentioned a while ago, this Pablo requires that there has to be certificate of eligibility. And for the BSP to issue the certificate of eligibility, there has to be compliance with the requirements. That's why, Mr. Chair, there are only two entities that were given, assets rather, that were given certificate of eligibility. The rest Yes, were not attorney. given. Thank you. So, wag na ho natin pag-usapan ng DBP. Pagka po ang isang financial institution, in particular government financial institution, naglagay po siya sa SPAV nang walang eligibility ng Bangko Sentral ng Pilipinas, illegal po yun. If you are going to look at that situation, that you are going to avail, Mr. Chair, of Yes. the incentives, of the perks of the SPAB, it must be within the parameters of the SPAB. Meaning, if you are not going to make use of those perks, of those privileges, you are not supposed to make use of the SPAB law. So, are you That's why saying... there are other laws that you can make use, but not the incentives provided in the SPAB, Mr. Agree. Chair. So, pinag-uusapan po natin, for example, pag-ibig. Walang SPAB. May mga loan account siya. 1 bilyon. Binenta niya ng 400 million. Book value niya, 1 bilyon. Yung po ba illegal o legal?
Hindi niya ginamit ang SPAB. I cannot make a declaration No. that's legal or illegal, Mr. No, Chair, okay. because What I'm saying is, kasi ang pinupunto mo ngayon, attorney, pag mag-avail ka lang ng incentive, doon ka lang gagamit ng eligibility. Ang Yes. contention ko, based on the law, based on the contract, hindi. Dahil ang sinasabi, pag ginamit mo ang SPAV law, kailangan mo siyang magkaroon ng certificate of eligibility. Dahil nagbebenta kang palugi. So ulitin ko yung tanong ko. Pag ginamit mo ang SPAV law, government ka, bangko, land bank, SSS, GSIS, pag-ibig, hindi ka nagkaroon ng eligibility. Binenta mo ng palugi. Is that legal or not? Kasi ang kiniklaim mo na ngayon is eligibility. That was the claim of DBP. I'm sorry to say, tingin ko, mali po yun. So ulitin ko yung tanong ko, para lang klaro. Binenta nila ang dalawang accounts. Walang eligibility sa inyo. Ginamit nila SPAV. Legal po yun o illegal? what I can say, Mr. Chair, is there is non-compliance with There this is? Pablo. There is non-compliance with this Pablo. Non-compliance with the SPAV law. But I Okay. cannot say that it's illegal or Okay. illegal. Because dapat ang korte magdesisyon tungkol doon. That's correct, Mr. Chair. Apo, ombudsman ang dapat magdesisyon doon. If ever, may case ng graft and corruption. Yes, Mr. Chair. Okay. So, yan yung binabalik ko ngayon, Mr. Aguilar. Babalik ako dun sa sinasabi ko sa inyo. Ang sinasabi ninyo, may iba kayong pamamaraan. Kaya nga binabalik ko, ganito ba ang gawain ng DBP na mga non-performing loans ninyo pwede nyo ibenta ng palugi? Okay. Just to, if I may explain. So, if a loan enters into a classified account, NPL, the probability of full collection decreases. The risk of non-collection increases. So that's why. Mr. Chair, before we proceed, have the resource persons here taken their oath? Okay. So, thank you, Mr. Chair. I Yes. took my oath earlier, sir. Yes, I'm sorry. Go ahead, Mr. Aguilar. So the banks at this point has to find ways to collect full interest and capital. So we enter into a remedial management situation. Pero hindi ibig sabihin, Mr. Aguilar, kasi ganito po ginawa ninyo eh. May SPAB law. Ang SPAB, pinayagan tayong lahat para magkaroon ng insentibo. Para meron tayong mga taxes hindi natin babayaran, mapabilis. Para sa ating financial institutions, particular sa gobyerno, pwede tayong makabenta ng mura. Yan ho ang pagpayad ng SPAB. Ang ginawa ninyo, in-apply ninyo sa Bangko Sentral ng Pilipinas yung mga loans ninyo na SPAB. Yung 2.5 billion, hindi niya binigyan ng eligibility. Wala kayong compliance under the law. Pero, inilagay niyo pa rin sa ilalim ng SPAB at binenta niyo ng mura. But we didn't avail of any tax incentive with respect to 2.5. Totoo. Hindi ko sinasabi sa inyo na may tax incentive ng 2.5. Ang sinasabi ko sa inyo, yung pagbenta nyo ng 2.5 na maaaring binenta nyo ng 1B dahil hindi natin makompute. Pero more or less, ganun ang ginawa kong generalization, binenta nyo ng palugi. Ginamit nyo yung batas, supposedly, para makabenta ng mura, pero ginajustify ninyo na hindi, wala namang incentive. Pero yan, illegal yan. Magtanong ka, Mr. Aguilar, sa counterpart mo sa GSIS. Magtanong ka sa SSS, National Home Mortgage Finance Corporation, sa NHA, when it was still a corporation, sa Pag-ibig. Lahat yan, at Land Bank, magsasabi sa iyo, bawal. Counterpart mo yan. Government financial institutions yan. Lahat ng yan magsasabi sa inyo, bawal. Pero kung nilagay yan sa SPAB, pwede. Pero itong 2.5 na to, illegal to. Illegal to, Mr. Chair. Attorney of the legal of BSP, Attorney Legadio. Attorney Legadio already said,
walang compliance sa Special Purpose Vehicle Law. So, kiniklaim ninyo, you can do otherwise. Hindi naman pwedeng gamitin ang SPAB. Oo. Pero iba na ang mag-govern na rule sa inyo. Assignment of credits sa civil law. Paano? Assignment of credits, sir. Under our loan agreements, there's a provision that we can assign, sell our loan. Yes. Bahala kayong mag-usap dung pinautang ninyo. Kasi di ba pinautang ninyo itong mga kumpanya, XYZ. Pero kayo mismo, yung pinanghawakan yung accounts na meron diyang default, meron diyang penalty, may principal, may interest, hindi nyo pwedeng ibenta ng palugi kung hindi nyo gagamitin ang SPAB law. At sa kaso na to, na ginamit nyo yung SPAB law at binenta nyo yung palugi, wala kayong eligibility. Ang ibig sabihin, sa ilalim ng batas, hindi kayo pinayagan. Illegal po yan. Interject, Mr. No, Chair. Mr. Chair, just a klaro pa. Baka makalimutan ko eh. Sige, go ahead. Meron pala kayong assignment of credit sa loan agreement. Bakit pinasok niyo pa sa SPAB? Because, sir, the transaction itself is sale, assignment, transfer. Hindi nga civil code ang sinabi mo eh. Opo. Civil code is a general law. Yung SPAB is a special law. Hindi mo naman pwedeng gamitin lahat yon. Kaya nakikita namin parang pabali-baligtad ang sagot mo eh. Parang meron kayong sariling If sistema. if Kanina you- lumulusot ka, ang sinasabi mo, yung loan agreement mo, under the civil code, pwede mo yung assign. Dahil assignment of credits. Pero tinangka mo na rin na sumubok ka sa SPAB law. Kanya lang, sabi ng Central Bank, non-compliant ka. So hindi ko maintindihan kung paano mo pananagutan yan. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Yes, Marcoleta. Thank you, Mr. Chair. So, ang sinasabi ko po dito, Mr. Chair, kaya nga kinaklara ko dito na establish natin yung batas. Pag ginamit mo yung SPAB law, gumamit ka ng eligibility. Ngayon, hindi ko inaalis sa inyo, pwede kayong magbenta. But you have to contend with the book value. Pwede, under our law, may condonation tayo, interest, may mga default payments, pwede mong tanggalin. Ginawa nyo nga yun eh. Nag-waiver kayo, 144 million, tinanggal nyo. Pwede yun. Pero kailangan pa rin bayaran yung kabuwang utang sa ilalim ng inyong libro. Ngayon, babalik ako doon sa sinasabi. Mr. Chair, kaklaro ko lang ulit ha, maraming debate doon sa write-off, condonation, and so on and so forth. Establish natin, Mr. Aguilar, ito ay loss. Lugi in Tagalog. Correct, sir. Yun lang po. So, klaro na yun sa akin kasi pasensya na ninyo na po, Mr. Chair, at marami sa amin, hindi naman kami bankero eh. Diba? Yung condonation, yung write-off, there are different meanings to the words being used in relation to the banking system. Pero yung lugi, klaro po yan. So, nalugi tayo ng 6 na bilyon, pero dahil sa libro nyo nga, sinabi nyo, pwede namin i-charge to dahil pinapayagan naman ng aming charter na i-charge ito sa operations. Tama po ba? Tama po, Mr. Aguilar? Tama po. So, Mr. Chair, again, I go back to my statement. Tama ang Pangulo all the while. May ganitong nangyari at may ganitong sitwasyon. Nalugi ang DBP ng 6 na bilyon. Yung sinasabi niya may mga nagbenepisyo, that has to be seen. Simple lang naman po yan eh. Magkano na ibenta later ng mga kumpanya, yung pagkakautang sa nila, makikita mo yung gain. Pero yun po para sa akin, ibang usapin eh. Kasi para bang sa SPAB law, may sugal tayo eh. Dahil nga masyadong malaki na yung pinanghawakan nating mga utang na hindi gumagalaw, so sumusugal tayo sa SPV. Makabawi tayo and magamit ulit ang pera paikutin, bumalik ang kita. Tama ba, Mr. Aguilar? Ganyan nangyari. Tama po. So, again, having said that, Mr. Chair, I think very clear and established yung findings natin dito ngayon na may ganito tayong mga sitwasyon at may ganitong pangyari under the loans executed by the DBP. At ito yung kailangan nating bantayan. Number 1, paano nagkakaroon ng availment of loans? Hindi na ho pwede natin payagan itong walang collateral at hindi protected. Sabi ng BSP kanina, we leave it to DBP. But I think now certain guidelines have to be there. Because in this particular case, 1 billion is 1 billion. Umutang ka, wala kang collateral, yung kaisa-isang collateral mo na garantiya ng mga umuupong board, tinanggal mo pa. Tapos tama ba, Mr. Aguilar? Ang pagbayad ng utang nito, 7 beses in-extend, pinagbigyan para maayos.
confirm that, sir. I don't. I'm confirming it. I have the records that you have 7 extensions of the loan. Attorney Garland, would you like to reply to that? Okay, Mr. Chair. So that's my first point. My second point is, yung pong pagpasok sa SPP, sa Special Purpose Vehicle. Klaro ho, dapat magkaroon ng compliance sa Bangko Sentral ng Pilipinas as provided by law. Malinaw yung batas. Wala naman sinabing kondisyon eh. Ang sinasabi ng batas, pag ginamit mo Special Purpose Vehicle, i-enroll mo yan sa amin, i-approve namin yan. Ngayon, outside of the SPV law, gusto niyo magbenta ng loans ninyo, kung ano bang assets ninyo, okay lang yan. Pero may book value kayo dyan. May bidding kayo dyan. Merong baseline. Kumbaga, pinakamababang presyo na pwede niyong ibenta. Pangatlo, Mr. Chair, klaro po dun sa binanggit ko kanina, maraming dokumento na akong pinakita rito na hindi binigay sa atin. Yan, Mr. Chair, malaking misteryo sa akin yan. Kasi, marami tayong kausap dito sa committee, kahit kayo, narinig ko yung mga tanong ninyo, yung mga proponents ng resolution nagtatanong, bakit wala tayong dokumentong ganito? Why is it being kept from us? Bakit tinatago? Tingin ko ho, unfair sa mga kasamahan natin, nag-aaral, binabasa ang kapal ng mga dokumento na para tayong nililigaw. Hindi kasi Yan tayo, ang mas malaking issue sa akin, Mr. Chair. hindi kasi tayo bankero, Mr. Chair. Pero pinapayagan natin ng DBP na mamangka sa dalawang ilog. Ayun, Mr. Chair. Kung ano mang ibig sabihin nung namamangkan sa dalawang ilog, pero Ang SPAB, pagkatapos meron pa sang assignment of credit. Pero kahit anong gawin mo, palugi pa rin. eto mga pinakita kong dokumento, Mr. Chair, marami dyan. Wala sa submission na binigay ng Development Bank of the Philippines. And I'd like to call the attention of the committee because there are documents being withheld. Marami pa akong papakita, Mr. Chair, na mga dokumento regarding all this investigation. But I hope Sana that pakita mo DBP... na next hearing. Yes, Mr. Chair. But I showed the... Yeah, I saw it. Yes, the essential documents, Mr. Chair. Pero sa akin naman, wag naman ganun na parang kailangan tayo, mabuti lang, there are consensus employees within the Development Bank of the Philippines na talagang merong pinanghawakan mga dokumento. Dahil sinabi ko na noon pa, matagal na tong isyong to at may mga dokumentong nandyan. Sana naman, Mr. Chair, lahat ng dokumentong to, ilabas na nila, ipakita sa mga kasama natin dito.